Hello guys, welcome to my channel. Today, mag-unwrapping tayo ng ating vacuum car cleaner. Pero ano siya, pwede naman ito siya gamitin sa bahay, pero kailangan siya ng kasi yung niya, yung sakit niya, parang kailangan wala siya dito, para lang sa car siya. So, kailangan ng cigarette socket. Yung cigarette socket yung pangalan ng parang adapter niya. So, ito siya. Yan. Nilagyan ko lang siya na kasi masira siya pag shipping siguro. Yun. Nilagyan ko siya ng packing tape na siya na sira yung box niya. Yan. Ganito siya. Ito yung mukha niya. Yan. Hindi ko pa siya na-try kasi nag-order naman ako ng adapter na naman niya, kasi akala ko may kasama na siyang adapter. Wala pala. So, naman, kumura lang naman, mga 200 lang. Galing naman siya ng sa China siya galing, kung pa na yun, parating. So ito pala yung mga parts niya. Yan, ito yung niya, kasi yung malaking tulong ko sa akin. Kasi yung mga alikabok hindi kasi madalas, hindi siya kasi ng basahan. Kahit pang map ko ng map, hindi pa rin siya nakuha. Mayroon pa rin mga maliit pa rin siya ng mga na dumi. So kailangan natin yung vacuum talagang mahigop. Tawag niya, mahigop. Yan, mahigop niya talaga yan. So ito yung niya. At saka kailangan na namin ito sa mga computer pag maglinis kami ng alikabok. Yan, sa aircon. So yun. At ito meron siya po. Ewan ko kung tatagal ito. Tignan na natin. Mura lang naman siya. Mga lang siya. Hindi nakabot ng 500. Ito siya. At ito yung sinabi ko sa inyo na meron pa siya. Ito siya. Yan. Maliit siya na nakabutas, pwede mo siya. So ito siya, ito yung sabi ko, para lang sa car siya isasak. So bumili ako ng socket niya. Ayan, socket niya. Cigarette socket daw mas pangalan ito, kasi sinesearch ko pa siya anong socket ang dapat dito, anong adapter ang dapat dito. Yun. Mayroon siyang ganito, yung adapter naman niya is parang may ganito, at saka mayroon talaga siyang parang saksak natin dito sa Pilipinas. Yan, yung saksak sa atin. So ang siya, hindi siya kristal, plastic siya, kasi siguro kung kristal siya, pag makapasok yung bato dito, yung siya mag-lock. So plastic lang siya. Parang siya try natin, natin pag magpaano tayo, pagana natin. Yan ang ating box ngayon. Siya, magaan at saka durable siya, plastic na durable, kahit ganun kahit ihulong pa siya, hindi siya masisira. Pero hindi naman, wag naman ihulong, baka masira naman yung makina niya. So yun, maganda siya kung hindi ko pa na-try, kasi wala pa akong socket niya yung adapter dito. Hindi naman siya, ang linis na naman gamitin siya pag linis, kasi yung aircon maalikabok na siya. So try natin siya. So yun lang, ba? Yun ang ating bakit silver naman yung ko? Bakit silver naman? Okay lang, basta meron ka nagkana siya. Pag hindi, piki siya. So, okay naman siya. Sa demo niya, sa review niya, okay siya. Kasi makaya niya higupin yung cellphone
Yung cellphone, yung mga bato, yung mga lahat. Yung cellphone pag gano'n yung mga gano'n. Kaya niya. Kaya bumili ako ng ganitong style. Kasi ano siya, strong. Strong yung ano niya, pakikot. Pagbuhat. Tapos, ano pa ba? Hindi sana ako mag-vlog dito kasi wala pa ko alam ko. Isama ko sana ito. Pero gusto ko na kasi wala akong content. Wala tayong content. So, ang mga ang parts niya is ano siya, apat, may mga brass. Hindi, tatlo lang. Ito, pag-extend na mga pag-extend na siya. Ito lang. Yan. Kaya ako bumili nito kasi si Fiona, mabilis siya makahanap ng mga itim-itim. Ako nga, hindi ako makahanap. Siya, ang bilis yung nga nagkagapang siya pag naramdaman niya parang mayroong parang mag-ano sa kamay niya. Talagang kunin at saka kainin talaga. So, yun yung naanuhan ko, yung naano ko sa kanya. Baka kung ano-anong maano niya, kung anong makain niya. So far, hindi naman, wala pa naman siya nakain. So, kasi hindi naman namalis yung mata ko sa kanya pag nagbabantay ako. Pag nakikita ko naman agad mga kilos. So, alam na, nasan siya ngayon? Nandito siya. Yan. Yan siya. Yan si Fiona. Yan. Buti na lang hindi niya ano yung camera. Yan. Sirain naman niya yung box. Sira naman. Video for today. Mag-video na lang ako sa ano. Pag magamit ako nito kung okay siya. Okay naman siguro. Sana nagagana siya. Sana nagagana siya. At saka mayroon ako mayroon ako yung mosquito net. Kasi net ko, ano na siya, nasira. At saka ano siya, madaling nagkabutas-butas na siya. So, paano ko ba ipaano ko? Yun na. Yun na lang. Dirty. Basirin ko na lang sa inyo yung mosquito net namin. Yan, ang ating new mosquito. Yan, maganda siya. Yun, bago yan kasi naka-avail ako ng sale. Maganda siya, para siya talagang tent. At saka ano siya, yung mga butas-butas ng ano niya, ang liit. Hindi talaga siya mapasukan ng ano. Hindi siya mapasukan at saka mayroong ganyan. So, hindi siya yung mga alikabok-libok-libok, hindi siya madiretso sa amin. Yan, ganyan siya. Gustong-gusto ko siya. At saka matibay siya kasi yung steel niya, tingnan nyo. Yung isa hindi, talagang alambre lang siya. Ito, malaki siyang steel. Yan. Tingnan nyo, parang tense siya sa taas. Yan, at saka sa baba, hindi siya madaling mapunit kasi mayroon siyang cloth. Yan. Yan. Bye-bye guys! Bye-bye! Please subscribe, like, comment. Bye-bye! Bye-bye na! Bye-bye! Oh! Bye-bye! Nung nagpaano na siya, nagpatali na siya sa kanyang buhok. Noon hindi siya nagpatali, ngayon nagpatali na siya. Bye! Bye! Bye!